Okay? I-desire natin. Kasi sabi ko ng Bible in 1 Corinthians 6, 19-20, that we are the temple of the Holy Spirit. But that Bible, that word is saying to all of us that we are the temple. Sinasabi niya sa'yo, templo ka ang banal na Espiritu Santo ng Panginoon kung meron kang tunay na personal na relasyon sa Diyos. You are a candidate of tabernacle ka. Kandidato tayong lahat. Lahat tayo. Any moment, pwede tayong sisidlan ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang pre-eminence at ng purpose na ginagawa niya sa kanyang creation. But, kinakailangan ko ay talagang totoo yung ating personal na relasyon sa kanya. Hindi lang dahil sa pinanggap mo po siya, ay okay na. Okay, hindi po. Sabi niya, you got to work out your salvation, you got to work out your relationship by listening, accepting, obeying, believing, and obeying. So yung labo ay na kailangan na ipapractice mo. Napakinggan mo ngayon na ikaw pala ay pinananahanan ng templo ng banal na Espiritu Santo. So, paano? Napakinggan mo ngayon yung mensahe. Kaya sabi niya, faith comes by hearing and hearing the word of God. Second, ang sabi niya, kinakailangan, hindi mo lang pinakinggan. Pinakinggan mo na ikaw ay templo ka ng banal na Espiritu Santo. So, tanggapin mo na ikaw ay templo. Si Juna lang yata at templo. Saan ba ako dyan? Diba? So, tanggapin mo para maging totoo yung pinakayat ngayon sa'yo ngayong umaga na ikaw ay templo ng Diyos. So, tinanggap mo ngayon, ina-accept mo ngayon yung salita. At dahil tinanggap mo ngayon, nag-workout na ngayon ng yung pananampalataya. Nandun ka na ngayon sa pananalig. Nandun ka na ngayon sa naniniwala ka na ngayon. At dahil naniniwala ka na ngayon, unti-unti, yung salita ng Diyos, binubuhay ka at nagiging templo ka ng banal na Espiritu Santo sapagkat sumusunod ka na. Okay? Katulad ng napag-usapan natin, maaga tayong lahat. Alam niyo po, mayroong apat na maaga, nag-aabang para makasimin sila ng mga penalty. O kailangan, marami tayong kailangan na paggastos, kaya kailangan yung penalty. Ano po ba? So, it is so humbling na maalinig mo na sabihin sa iyo, you are the temple of God. And for us to be temple, kailangan yung kapangyarihan niya ay nasa sa atin. Napakinggan mo na may power. May power ka. The same power na nakalagay sa Romans 8:11. The same power that Jesus Christ raised from the dead is the same power that we have. Kung paano mo hindi mapapagtagumpayan yung problema, sabi nga that we can face trial, we can face problem. Anong klaseng problema man yan? Wala pang lalagpas sa ating human being sa pinagdaanan ng ating Panginoon Jesucristo. Nobody. Okay? So kung yaan na pinagdadaanan mo, pinagdadaanan ng bawat isa, ay kaya hindi overcome one. Number one point pa natin, the same power that Jesus raised from the dead ay parehong kapangyarihan. Kaya kami na nililiin ni Sister German, hindi kapangyarihan ka na i-overcome mo yung mali, i-overcome yung kasalanan, may kapangyarihan ka because the power is in Christ. If you believe, okay? This is the power that we have. Eh, ano sabi niya? We have the pre-eminence. Ibig sabihin, pangunguna ni Kristo sa buhay mo, hindi ka ang mauuna kay Kristo. Hallelujah, madalas kasi, may relasyon na kami ni Jesus, pero ikaw pa rin. Ano nangyari? Sinasabi niya John 46, I am the way,
way na ni Jesus ay ang daray. Like na ni Jesus ang ibubuhay mo kasi ikaw yung templo ng banal na Espiritu Santo. Paano mo magtagumpayan mo ang buhay? Sapagkat ang buhay mahirap, pero hayaan kapag si Kristo ang nagmuna sa buhay. We are not exempted in any death threats. We are not exempted in any sickness. Hindi tayo exempted sa iba-ibang klaseng virus, iba-ibang klaseng virus. But, mapakalagpasan natin dahil nagtulong pa rin ng kasi kasama kayo. Kaya nung meron po function, Christ cannot be with you. You will also learn that hindi ka sasamahan ng presensya ng Panginoon kung kulungan ka sa lumitan. Sa lumitan niya. Kahit na, sabi pinag-aralan natin, kahit na ibukaw pa ang iyong mga kamay sa iyong panalangin at manalangin ka ng maraming panalangin, ako niya ganyan na. And that is our devotion this week. Isaiah chapter 1, verse 12. Okay? Bakit hindi niya papapakinggan? Kristo-Kristo yung bibig, pero yung ugali mo hindi Kristo, hindi niya sasamahan. Pagkat hindi nagbibihinan sa atin ngayon umaga. Mga kapatid, ikaw ay templo, ikaw ay tabernacle ng Panginoon. Grab that opportunity na ikaw ay templo ng Diyos. And the last, the purpose, which is in Christ. And what is the purpose? Our destiny is not me. Our destiny is an eternal destiny. We are not destined to go to hell. Ewan ko lang kayo, kasi meron pa akong tao. At gagawin ko ang lahat na magiging one purpose ako, magiging one who overcome ako, magiging great motivation ako, gagawin ko sapagkat ang daming paraan para hindi ka magpunta sa impyerno. Is that an amen? Amen. At siya nang i-resolve mo, Lord, since na nagpapakilala ka sa atin at itinuturo mo sa akin yung malalim na hulugan ng salita, abay hindi ako mangangarap magpunta sa impyerno. Mangangarap ako na maging one purpose ako, magiging priest and sacerdote, magiging one who overcome, at magiging, kung hindi ako nakapasado sa one who overcome, dito ako sa great multitudes na susunutan ng puting robe. At ang gagawin ko lang, 24/7, holy, holy, 24/7, ahawit at ahawit sa Panginoon. Amen? No more crying there, no more tears. So that is the purpose. The purpose of life in Christ is makarating tayo doon sa eternal destiny. The mountain Zion, the New Jerusalem. Amen? So, sino sa inyo ang gusto maging tabernacle ng Panginoon? Pakitaas na po kami kasi inuuna ng Zoom picture ng mga Anglican. At isa lang, dapat dalawa. Okay? So, praise and worship. Palakpakan natin ang Lord. Lalim at napakagandang mensahe para ibigay niya sa atin ngayon ang umaga. Upang sa ganon ang ating pagsamba at papuri sa Diyos. It's not easy to